Mga ka-chef, luto tayo ng Portuguese Egg Tart. Bago ang lahat, i-preheat muna natin ang air fryer. Dredge muna tayo ng konting flour. Then kunin natin yung puff pastry. I-roll tapos hatiin natin sa gitna. I-hulma natin siya sa ating molder. Para sa ating custard, kumuha tayo ng evaporated milk. Then all-purpose cream. Vanilla extract. Sugar. At cornstarch. Tapos lalagyan natin ng 2 buong itlog at isang egg yolk. Isa lang natin i-medium heat. Kailangan nating halu-huluin ng tuloy-tuloy hanggang sa lumapot ito. Tsaka natin ibubuhas sa ating molder. Itaktak lang natin para maging even and flat ang ating custard. Isa lang for 15 to 20 minutes or until maluto ang crust.